Kakaaraw, adya tayo banlag at mangaldan. Ta labay tayon kaistoryan si Sir Jess Garcia Jr. Toro Bruson Champion 1973. Oh, jarang papinawara. Amit ba kayo pwede sa Amit lo. Amit loran ng champion. Kami patasikan. Anto man na taon ni Ray impan champion nyo ay 1973, primero. Pero at least to may pag-champion ko, amid wakla ng second, 1965 kan 67. At si Jose sumalitan si Padilla, insan nang champion ng 73, kata ng second na sa may Tour of Pica, 1975, siya ng champion, si Samson Carreño, yakatimang kung tagabaluyang ko, insan ng champion na 77, Tour of Pica, insan amid ka ng champion ng 1977 na may first Marlboro Tour of Luzon, Visayas, Mindanao. Kato namin ilo namin san nang sika naka amid do lamang siga ami patasikan presko tan binumbalang kay Pangasinan team ya amin pito skipper ng Pangasinan team Cosmos tan sa Cosmos aminom ko nin pan champion. Oh, talagang takalan ni record na Kuya Jess. Pangasinan may kami dyan. Oh, talagang sa Pangasinan na noy champions. Pigara lang may na champion dyan. 20. Pangasinan ko Jess. 20. Nalapog ako. Sa Kumadwa, Metro Manila o NCR, Walura Labat, Arawin Maong. Sa Kumatlo, Cebu, Talura. Anto sikreto ba kita ari Pangasinan marunong irad bisikleta kuya eh. Singer ka ng Bagyo Kaman champion ng bisikleta no, alig na pitadang mo. Natan no, piano ulit tatdang mo, dapat dyan bagyo ka na naman mag-practice. Ang napay man champion ng Gala Tour de France, ang ginaman champion ni Ray, makapoy tatdangan. Oh, marako ko. May deciding factor awa ko ya. Ditansok yan. Katutin mga ito na pirsa mamaong. Katutan so, tanay na hirap pang kalamaong. Tiraan mo na piano amay naaruman sa amay biskag mo resistensya. Kalau amay amay naksawang kalat tamo nga may unsa bilay ngiras mo rong la mystic ni error ni blunder ni siya amay makapkapoy kla bang gugulay lamang ko di man ko ni banatan taantak yan di man sa amay pakalang ko kini amay tasay bisikleta kasi pairapan walay kumalimay agawat wala ray mamputang la maninaga mo buglay laman da kumalimay agaw labat alon siya boxing at paugi mo press round naalo pala san say bisikleta ko yan gabi substitution nawa katon diretso gabi penawa gabi time out may kalaban pero agaw number 1 kan Nasulong Diyos. Si Kuya Jess, alaw wala bata si Krista. Artist, singer kayo, komposor niya Tigaray, komposyon mo ta kansyon doy. Labindua, Tagalog tan Pangasinan. 24 ni record ko. 24 wala di YouTube, ira. Ayan, vlog tayo saya, play tayo may kansyon dan. Ako sa Pangasinan, wala man kunoy. Aray, kinumpos na rami champion at Pangasinan. Pangasinan so kansyon. Yeah, so anto gagawin nyo natambalo ko yapan kinyo mo tayo mambay bisikleta kayo andila sa talagang first love ko pingpong noong 1957 naman I was first year in high school datan wala rin mo sa isyak ako intuloy sa intuloy ko bisikleta nabaksing up mo naputoriya sa nangipon kong sakay dyan talagang athlete si sir nabaksing up insan ng basketball player ba nanta to sa boxing kasi nabiral sa pagkagawa po ayun talagang gwapo Kuya Jess wala pisto kan bali mga dan may kin Kuya Jess may lakoy spare part na bisikleta di ba malalako lalakon man lalakoy spare parts na bisikleta may babaksing ak sa kapaksing ko ra amay dyan New Asian Lumber si Barling nga Kalusa si Abuy nga di Guzman di man kami man unboxing di man gilig na amay New Asian Lumber isan jarad ara may Santa Cruz di Mayo Kukantura jarad nga amateur time pagatwak nandiyan si amay former Oriental Bagtamay champion si Masikan anong arka
Kasi nga rin itong baksingat kid arka, yung mga to na basic tan fundamentals. At takate, kilos mo labalang, ang takso mo, dapat May to. kinawa ko. Oh, aray taka ba? May galaw na taka ba? Oh, na may upper katubak, ang tak, may mga to klate, ara may basic na balit. Oh, ang turay kin kuya matay ni nayari ni bagay sa ray aspiring cyclist natan. Dakal man ni maalikat yaman bisikleta. Aban, sa mga klate, naglabay ng talaga man champion, taktakan datan, takadaan datan sa bagyo na yun. Tanaw, imbaga kasi kayo, agka man champion, amin naman sa champion, ang gano'ng Tour de France, Tour of Italy, Tour of Spain. Palanday. Ang gapoy ng champion na aliwan mountain climber. Sa sakini, iwasan tayo alat. Sa nasama nagkakuniinom. Nakatala ko uniinom. Nanay, uniinom kami. Sigarilyo Karilyo. Siyempre, sumpalakla eh. Di ba rin tanang gaway ngara niya gayla si Sergis Garcia Jr. Cyclist, artist, singer, composer kan maya-maya agawan da. Wala rin media. Organizer na Sige, aray lumbay manipalumba mo bisikleta kaya dyan. dito 245 la, ya lumpalumbak. So, Inorganisyo. tani indirekta. Kaya Kaya Pangasinan. pista-pista. Yung Pangasinan labat. Ara may pistahan, ara may sigani, walay palumbak ng November 13 na may Pangasinan Day. Oo. Araraman, amen I-imbitanan kiyan, Sir Garcia, November 13. 2022. Na yan taon. Ayan taon, wala ko ni palumba inerso Pangasinan lapday. katungtungan kay Mayor Batawir, ta si Katulante Capital Town na Pangasinan. Ay, isang diman, no labay si Mayor Batawir, wala kami Labrador, kung kurba kami, kung tulad kami diman, wala kami Bugalyon, Aguilar, insan Mga tao. Mambaya, ay naula kami San Carlos, Baya Barangay Bukbok, kami lalaan sa syudad, pakawalan kami, Urbistondo, insan mga tarum, minsan may daang kalikasan kung ito Ay, may bagbaling. di ba sa pinisan ng tagay Ay, ang rakap. ba di ba so pasusumpalan ko yung mga oras na ito mahirap akin ka mo na may man-organisak na mga direktak na lumba at imbaga bilang sa unya ay July o Agosto at no panto man oras no hindi pospon lang pospon meaning kasi alanganin iran agaw Katon si Kuya Jis Garcia ang ada wala aktibad lulugad bisikleta aktif niya kiyan. May first love da, may cycling, mapapalumba. first love ko talaga pingpong May pingpong. Nayari ka lang nyo tayo, kinyo ba ka na, tapos na nang kagwapo yaw. masigol na ito ko Di ba rin, gwapo na eh. ang trabaho ko si Pugi provincial sports consultant Yeah. katon unfortunately atalo katon Di ba rin, importante, Ami, may loka mission nan- tayo, wala ni. Pilimero inalato nan masikan agido og bayanay na provincial sports consultant si masikan agido Noon. the late May ama, agido og bayanay si ama. kata na inalato nan Oscar Orbo siya sports consultant sa natan si Pugi si Amado Ignacio Pugi Espinosa III Ayamin na nakauton si Pacquiao. Kuya Jad Kenya Jad Texas siya Ka lugaran ng Sir Garcia ta Mexicano si half countryman half Mexican tan Philippine si Kuya Jess. Ayan 1970 ay palumba Patria may bike. Nya ay si Kiyo ni Restorosis taga Mapanda niya wala lagwan. Nya si Idi pa rin yung taga Ordanita ya. Siya kaya si Chupilo Kino taga Binmaloy. Mabilay kami nin apat. Okay. Ang brand nakin. Kaya kami natan ay susaray kindan Sir Jess Garcia. Si Karaya Dikyan, Sir Jesus Garcia ng ugaw ni. Naku, anong hirap buhay ng siklista, palaging nasa kalsada. Alikabok dito at buhangin doon, ang masasagap mo sa tuwing